Wow, SUBIC BAY YACHT CLUB. Ang ganda, guys. Mamasyal lang tayo dito saglit. Ang goodness, ang ganda. Wow. Yun na, nakikita na yung maliliit mga kabangkaan ba yan? Oh, daming tao din. Ganda ng dagat, guys. Wow. Mukhang fresh dito banda. Galing. Yung full, guys. Ang dagat. Ganda, malinaw yung dagat. Tingnan nyo tong swimming pool nila, guys. Parang nag-yellow. Kaiba dun sa dagat. Ayan, tingnan nyo. Diba? Yellow.